Hello mga Yiniens! Mga Yiniens, andito kami ngayon sa may Angono, Rizal. Nag-install kami ng kurtina. Ayan, ito yung share, tsaka yung puti mga Yiniens, yun yung share ang tawag dyan. Tapos itong may pagkakulay brown, yan yung ang tawag naman yan, total blackout, para sa loob hindi siya nakikita. Ayan, kung gusto naman yung kung gusto nyo makita sa labas, itabi nyo lang yung kulay brown para ang matira yun yung kulay puti. Ayan mga Yiniens, ito yung curtain installation namin dito sa may Angono, Rizal. Ayan mga yan, si Bayray, pinaplansya niya gamit ang steamer para yung gusot ng tela, yung mga lukot-lukot, maging plain siya na. Diyan si Bayray, magaling magplansya yan. Ayan, yan si Bayray, tumatawa siya. Ayan, ito yung curtain installation dito sa Angono, Rizal. Ayan, kayo mga Yiniens, patapos na kami. Ito po yung curtain installation by Effect D Concept. Salamat sa panood mga Yiniens. God bless you everyone. Keep safe. Sana sa mabuting kalagayan. Bye bye mga Yiniens.